Hello everyone! Welcome back sa Pinoy English. Sa lesson 1 about the past, pinag-aralan natin kung paano sasabihin sa English ang mga bagay na dati natin ginagawa sa nakaraan o past, pero hindi na natin ginagawa ngayon. Pakiclick ng link sa itaas para sa last lesson. Pagka sa YouTube mo naman pinanood, pakiclick ng link sa ibaba. Thanks! This is lesson number 2 about the past. Sa lesson na ito, ang pag-aaralan natin ay ang past daily routine. Past daily routine ay mga ginagawa natin sa araw-araw o ang paulit-ulit natin ginagawa sa nakaraan o past. So, let's jump into it, okay? Noong bata pa ako, nagigising ako ng six. When I was little, I would get up at six. Tapos, maliligo ako o magsha-shower ako. Then, I would take a shower. Pagkatapos niyan, mag-aalmusal ako at papasok na ako ng school. After that, I would have breakfast and I would go to school. Pagkatapos ng school, uuwi ako ng 4. After school, I would go home at 4. Ginagawa ko ang homework ko ng isang oras. Tapos magdi-dinner ako. I would do my homework for an hour. Then, I would have dinner. Natutulog ako ng mga 9. I would sleep around 9. Hindi na ako nanonood ng TV. I wouldn't watch TV anymore. Yan ang daily routine ko noong bata pa ako. That's my daily routine when I was little. Anong mga salita o words ang gagamitin natin sa English para ikwento ang past daily routine? Ang gagamitin natin ay ang would plus simple verbs. For example, would plus eat would plus go would plus take would plus do would plus have napag-aralan niyo na sa school nang eat go take do and have ay simple verbs tandaan pagka past daily routine o ang mga paulit-ulit nating ginagawa sa nakaraan ang gagamitin natin ay would plus simple verbs that's all we have time for thank you for watching follow me on facebook and subscribe on youtube see you next time bye for now